Hello everyone! Welcome back dito sa aking channel. Pasensya na kayo, isang setup lang tayo. Ito at ito yung background natin dahil hindi pwedeng ipakita yung ibang part dito ng bahay. So ito lang yung pinapayagan sa akin, yung ganyan na background lang. So okay lang naman yan. Ang importante yung nilalaman ng video na to. So ayun na nga, for today's video, i-share ko sa inyo yung first day experience ko dito sa Saudi Arabia. Dahil meron nagtatanong nito sa akin, ano daw yung mga ginawa ko, ano daw yung mga sinabi sa akin ng amo ko, ano daw yung kinain ko, kamusta daw yung first day, mga ganyan. So today, i-share ko yan sa inyo. And kung may nanonood ngayon ng mga vlogger or YouTuber na mga nandito rin sa ibang bansa, nandito sa Saudi, domestic helper ka man or anumang trabaho mo, caregiver or teacher or anything. Kung gusto nyo pong mag-share ng inyong mga first time, first day nyo dyan sa kung saan man kayong bansa naroroon, i-comment nyo sa baba na gagawin nyo rin tong video na to, na i-share nyo rin yung first day nyo, yung experience nyo sa unang araw nyo sa trabaho nyo, mapa-domestic helper ka man o kahit na anong trabaho, i-comment nyo lang sa baba. And saan nyo na mga nanonood, tingnan nyo sa comment box kung sino yung mga gagawa rin ng ganito para mapanood natin. Karagdagang kaalaman po yan sa atin at saka sa mga bago pang pupunta dito or pupunta sa ibang bansa, mga karagdagang kaalaman, makakakuha tayo sa kanila ng mga tips. Ayan. Kung mga gustong gumawa, comment nyo na lang sa baba and pupuntahan namin kayo. Kapag may time kami, titingnan na lang namin sa comment box kung gagawin nyo rin to. Ayun na nga, ang haba na naman ng mga sinabi ko. Basta kung sinong gagawa, i-comment nyo na. So, simulan na natin yung aking topic for today. So, dumating ako sa airport dito sa Saudi Arabia ng 5 o'clock ng hapon. Pagkatapos noon, pumunta ng immigration, tinignan yung passport, tapos konting picture-picture ng mukha, tinitingnan din nila, tapos yung mga fingerprint, lahat ng finger mo, iaano nila yung fingerprint, gano'n sa immigration. Tapos wala naman masyadong tanong. Wala naman akong naaalala ng mga tanong-tanong. Pagkatapos noon, pag okay na lahat, na-scan na nila sa'yo lahat, yung passport mo, lahat na. Pupunta kayo sa isang kwarto, tapos nandun lahat ng mga Pilipino na nag-aantay, or Filipina na nag-aantay ng kanilang mga amo. Marami kami noon hindi ko na maalala. Basta puno yung isang kwarto doon, may mga double deck doon, may kama, may kumot, tapos may air condition, malamig, pero ang CR sobra, super. Ang dumi-dumi ng CR. Hindi ako talaga umihi. Nagantay siguro ako ng 5 o'clock hanggang 11 ng gabi kasi dumating yung amo ko ng 11. So, tatawagin ka nila kapag nandyan na yung amo mo. So, pagpasok mo pa lang sa airport, kukunin na yung passport mo sa immigration and then sila na magte-take care of nun. And aantay na nang dumating yung amo mo, tapos doon ibibigay yung passport sa pinaka-amo mo na. At nung dumating naman yung amo ko, ayun, sumakay na kami ng sasakyan. Tapos nagtanong-tanong na siya, anong pangalan mo, ganyan. Muslim ka ba? Tapos hindi naman kasi siya marunong masyado mag-English. Hindi kami nakapag-usap ng maayos. Nagtanong lang siya ng pangalan at saka kung Muslim daw ako. Tapos ayun, nagbiyahe na kami. Tapos wala man lang dinaanan na kainan. Ayun. Wala man lang dinaanan na kainan. So 5 o'clock hanggang 11 ng gabi wala pa akong kinakain. Wala man lang dinaanan. Talagang diretso kami sa bahay. So pagdating yung sa bahay, pagkakita ko pa lang sa bahay, ang laki-laki. Oh, may gulay. Siyempre. Ang mga bahay sa atin sa Pilipinas, diba? Mga normal na bahay lang, ganyan. Pagdating mo dito sa Saudi, makikita mo sa paligid, puro, pare-pareho yung kulay ng mga building, parang mga brown, parang ma-brown-brown lang siya, tapos up and down lang yung mga dinadaanan. Mga up, mga hanggang second floor lang yung mga bahay, third floor, ganyan lang yung mga karaniwan ng mga bahay. Tapos pagdating namin doon, na nga, sa bahay nila, pagpasok doon, sa bahay nila, akyat kami sa second floor, tapos nandun na yung asawang babae, tapos pagkakita ko dun sa asawang babae, syempre, tinuruan naman tayo sa OWA na pag nakakita ng pagpunta natin ng Saudi Arabia, sasabihin natin, Assalamualaikum, ganyan, batian kayo, good evening madam, ganyan. Tapos mabuti na lang guys, alam nyo, sobrang galing mag-English ng amo ko dati na babae. Nakatatlong amo na kasi ako dito, no? Ayun, tatlo na yung naging amo ko dito sa Saudi. At ayun na nga, di batian kami nung babae. Tapos nandun din yung isang anak nila, isa pa lang yung anak nila noon. At 6 months, ayun, syempre baby pa. Nasa ano lang siya, nasa higaan. Tapos ayun, kinausap ako nung babae, kaunting kwentuhan. Kung tinanong nila kung may asawa na daw ba ako, married na daw ba ako. Sabi ko, hindi ako married, pero may anak ako. Tapos ayun, nagtaka siya. Bakit daw ganon? Syempre, parang ano yun sa kanila eh. Bakit ganon? Hindi kasal pero may anak. Hindi na siya masyado nagtanong kasi nga gabing-gabi na rin naman yun. Tapos binigyan niya na lang ako ng bread, yung samuli. Yung samuli is yung mahabang tinapay na ganun. Ayan, samuli, tapos isang tubig, isang bote ng tubig. Tapos pinaakyat na nila ako sa third floor. Kasi hanggang third floor sila. Pero sa third floor, ano na lang siya, parang rooftop, tapos may isang kwarto para sa housemaid. Tapos yun, tinuro niya ako, sabi niya, ito na yung magiging kwarto mo, sabi gano'n. Tapos may aircon dun guys, sobrang ingay ng aircon, yung square na gano'n. Ang ingay niya sobra grabe, kaya hindi ako makatulog ng maayos dun. Pero sobrang laki din ng kwarto niya, nandun na yung labahan, bukod yung kwarto ng labahan, tapos dito yung CR. Tapos, yung plantsahan, yung sampayan, nandun na lahat. Tapos, yung kama ko nandito sa may side. Tapos, aircon, ganyan. Kompleto naman. Okay naman, malaki yung kwarto. Tapos, sabi lang sa akin na madam ko, ayan, magpahinga ka na. Matulog ka na muna. Bukas na lang tayo mag-usap. Sabing ganon. So, ayun, natulog na ako nung gabi. Tapos, kinabukasan, ang aga ko nagising. Tapos, diretso ako sa baba. Tapos, tinignan ko yung ano nila, sala. Sarado kasi may lock naman yung mga bahay-bahay dito. Lahat may lock. Lahat ng kwarto. Pati kusina, CR, sala. Lahat yan may lock. So, nakalak lahat. Kusina lang yung bukas. So, pumunta ako sa kusina. Sabi ko, ano kayang kakainin ko? Sabi ko, gano'n. Tapos, nakakita ko ng itlog doon, nakatinapay. Yun lang yung kinain ko. Kasi, hindi nga, ano, hindi ko pa alam kung ano yung gagawin ko. Ang aga-aga ko pang gumising. Sila at tulog pa. Ang tagal pa nilang gumising, hindi ko talaga alam yung gagawin ko kasi malinis naman yung bahay. Gawa, siguro nagpalinis sila bago ako dumating. Malinis yung bahay. Isip na isip ako anong gagawin ko doon kasi nga wala pang sinasabi. Mag-uusap daw kami pag gising. Eh, anong oras? Alas 5, wala pa. Tulog pa talaga sila. Alas 8 gumising. Alas 8 ng umaga. So, yung tatlong oras na yun nag-antay ako, tinignan ko yung mga cabinet, ano yung mga laman para at least alam ko na mamememorize ko kahit papaano. Yung mga cabinet kasi ang cabinet dito, buong kitchen, paikot, lahat yun may laman. So, tinignan ko na isa-isa, ano yung mga laman-laman, tapos nasaan yung mga panglinis, ganyan. Tapos alas 8 na, ayun na, gumising na yung amo kong babae. Tapos yung lalaki umalis na kasi magtatrabaho. So, kami na lang doon, tsaka yung anak nila. Tapos kinausap na ako nung amo kong babae. Ganito agad yung tirada. Tirada talaga. So, nag-usap na kami nung babae. Tinanong ako, kumain ka na ba? Anong oras ka gumising? So, sinabi ko, kwento ko lahat, ganyan. Tapos, nagsimula na siya na magsabi ng mga patakaran or mga rules dun sa bahay niya. Ganyan. Sasabihin naman yan sa inyo. And kung may hindi kayo nagustuhan dun at labag yun sa mga kontrata, sabihin nyo na agad. Ako kasi oo lang ako ng oo kahit alam ko na mali. Halimbawa, sinabi sa akin na lahat ng needs mo, personal needs mo, shampoo, sabon, pagkatapos kitang bigyan ngayon, syempre wala pa daw akong sweldo yung unang araw ko. Wala ka pang sweldo ngayon kaya bibigyan mo na kita ng napkin, shampoo, sabon, ganyan. Tapos sa susunod, na sweldo ka na, ikaw na yung bibili, sabi ng ganun. Ikaw na lahat bibili ng mga kailangan mo. Sabi ko, okay madam, umokay na lang ako kasi ayoko na magkaroon ng problema kaya lahat umu-okay na lang ako ng okay. Pero sabi sa kontrata, diba, kailangan sila mag-provide nun sa'yo kasi nasa kontrata nakasulat nga. So kayo, pagka sinabihan kayo ng amo nyo ng ganun, kailangan kailangan sabihin nyo na, madam, when I make the contract or when I sign the contract, ano, nabasa nyo na kailangan sila yung magbibigay ng ganito, ng personal needs nyo, ng medicines, kung magkasakit kayo, ganyan. Sabihin nyo lahat para alam nila na alam mo ang kontrata kasi baka mamaya iniisahan ka lang nila kasi nga sunod-sunuran tayo minsan ni oo lang tayo ng oo eh, diba? Para walang maging problema. Pero kailangan din natin ipaglaban yung ating karapatan, kumbaga. Kailangan natin yung ipaglaban. Huwag tayong oo ng oo. Katulad ng ginawa ko, huwag niyo akong gayahin. Hinayaan ko lang. Tapos isa pa na sinabi sa akin, kapag nakabasag ka, halimbawa pinakita niya yung ano dun sa lamesa, vase. May vase kasi dun sa lamesa, sabi. Pag nabasag mo to, halimbawa, hindi niya tinatanggal yung mga tag. Hindi niya tinatanggal yung mga tag ng mga vase. Nasa ilalim, dinidikit niya. Kasi pag nabasag daw, papakita niya daw yung tag sa ilalim. Babayaran ko daw yun. Sabing ganun. Tapos kinabahan ako. Sabi ko, hala, bakit ganito yung amo ko? Ganyan. Pero hindi ko yung sinabi sa pamilya ko. Ngayon pa lang nila ito mapapanood. Ganon. Pero hindi naman ako masyadong ganon katakot. Sabi ko, basta huwag akong sasaktan, ganyan. Kaya sabi ko, mag-iingat na lang ako na hindi ako makabasag. Dahan-dahan na lang ako maglinis, ganyan. Tapos, ano pa ba? Pag may nabasag, pag may nasira ng mga appliances, ganyan. Ano daw, babayaran ko daw lahat. Kaya, ano, mag-ingat daw ako sa pagtatrabaho para wala akong masira. Tsaka tinuro din sa akin na dapat daw gigising ako alas 8, hindi daw alas 5. Kasi nga, late na rin naman matutulog nung sunod na araw guys. Natulog kami 11 or 12 na yata or 1 o'clock ng madaling araw. Ganyan kasi yung mga tulog dito sa Saudi. Tapos yung gising mo is 8 o'clock or sometimes 7. O kaya pag may nag-aaral na bata, alas 5 ka talaga gigising. Kahit anong oras ka man matulog sa gabi. Pero ako, kasi wala pa naman nag-aaral na bata noon, 6 months pa lang yung baby nila. So, ang gising ko noon alas 8, tapos pagising ko daw, gagawa daw ako ng breakfast nila. Simple lang naman yung mga breakfast. Tapos nga minsan wala din, di rin kumakain ng breakfast. So, aantayin mo lang kung ano yung sasabihin nila. Tatawag daw sila sa akin. So, binigyan nila ako noon ng SIM card para tatawagan daw nila ako. Sinabi rin sa akin kung ano yung mga unang lilinisin. Halimbawa daw tulog pa sila, ito muna yung linisin ko, ganito, ganyan, sunod-sunod na sasabihin sa'yo kung ano yung gagawin mo. Pagkatapos noon, syempre, kailangan mo na tumawag sa pamilya, diba? Tapos, kailangan mo na internet, kailangan mo ng load, ganun. Tapos, nung sinabi ko yon, binigyan naman agad nila ako ng load pantawag sa Pilipinas. Tapos, nakatawag na ako sa Pilipinas. And, hindi ko alam na nakabukas yung data, so naubos yung load. Ang laki pa naman ang binigay sa akin na load noon. Naubos siya, gawa ng data. Hindi ko alam na ano, gumagamit. Kala ko, libre yung data doon. Sabi ko, may internet na ako, ganyan-ganyan. Yung pala, yung nauubos pala yung load nung STC na binigay nila sa akin. So, sabi ng amo ko, naubos mo agad yun. Ang laki-laki noon, ganyan-ganyan. Tapos, sunod na araw, wala na naman akong internet. Wala na akong load. Lungkot-lungkot na naman ako. Kasi, syempre, gusto mo, diba, nakakausap mo yung pamilya mo sa gabi. Babalitaan mo sila kung ano yung nangyari sa'yo. Kasi, tatlong araw na ako nun, guys, dito sa Saudi. Wala pa rin akong contact sa kanila. Kasi nga, nung ikatlong araw ko, saka lang nila ako binigyan ng SIM card. So, ayun, nalulungkot-lungkot na, homesick na ako noon. Buti na lang, nakatawag ako sa kanila nung ikatlong araw. Pero naubos ko din nga lahat agad-agad. Pagkatapos noon, syempre wala na lahat eh. Nakita ko na may wifi sila, binuksan ko yung cellphone ko, tapos nag-search ako ng wifi. Yung kapangalan ng wifi yung amo ko. Sabi ko, ala, amo ko to, baka sa kanila to. Tapos tinanong ko yung babae, sabi ko, pwede ba ako ditong makakonek? Ang kapal na mukha ko, diba? Pwede ba ako ditong makakonek? Sabi, magtrabaho ka muna. Yun, nagsimula na siyang magsungit sa akin. Magtrabaho ka muna, ganyan-ganyan. So parang ako pa naman, pag medyo kahit hindi malakas yung boses, pero parang na-disappoint ako, ganyan-ganyan. Naiiyak na ako niyan. So, nag-start na ako na maluha-luha habang naglilinis ako. Tapos, lagi siyang nakatingin sa akin. Nakakita niya ako na umiiyak na. Tapos, nagalit lalo sa akin. Tapos, ngayon ako, humadbulhula ako ng iyak. Grabe yung lakas ng iyak ko. Sabi, bakit? Bakit? Bakit ka umiiyak? Sabi ko, pwede ba akong kumain muna? Gutom na ako. Sabi kong ganun. Kasi alas 3 na ng hapon, di pa ako nagla-lunch. Alas 8 pa yung kain ko, alas 3 na ng hapon. Yung pala sila kasi ganun ang kain nila dito. Mga alas 5, alas 4, ganyan ang lunch nila, guys. So, dapat pala ikaw yung mag-adjust. Dapat ganun din yung maging lunch mo kasi nga magtatrabaho ka pa sa oras na gising sila. Sabi, bakit? Ano, basta umiiyak. Sabi ko, pwede ba ako kumain muna bago ako magtrabaho? Tapos, tapusin mo muna yung trabaho mo, mamaya ka na kumain. Mamaya ka na kumain, ganyan-ganyan. Tapos, hala, umiyak na ako lalo. Hindi ko na talaga kaya. Sige, umakit ka na sa kwarto mo. Ganyan. Naawa siguro sa akin yung amo ko. Di, umakit ako sa kwarto ko. Tapos, maya-maya, tinawag ako. Sabi, kumain ka na. Tapos, bumili na lang sila ng pagkain sa labas. Tapos, kumain na ako. Ganyan. Tapos, nung paakit na ulit ako sa kwarto ko, sabi, matulog ka na muna. Tatawagin ka na lang namin pag kailangan ka namin. Tapos, natutulog kasi yan sila pagkatapos, bago mag-lunch. Natutulog yan sila. Sa hapon, ganon. Sabi, matulog ka rin sa taas, tatawagin ka na lang. Tapos, pagtawag nila sa akin nung hapon na, sabi, asan yung cellphone mo? Kala ko, kunin yung cellphone ko, natakot na naman ako. Tapos, bigay mo sa akin. Tapos, yung binigay ko, sabi, oh, ito, may wifi ka na. Ayun, tuwang-tuwa ako. Tuwang-tuwa ako kasi nagka-wifi ako. Nagka-wifi, pero hindi naman yun, ano, pag matagalan, tinanggal din naman nila. Tapos, bumibili na ako ng sarili ko na wifi nung sumasahod na ako. Parang panandalian lang para mawala yung lungkot ko, yung iyak ko, ganyan. Ayun, so ang dami ko pang kwento sa inyo, pero sobrang haba na naman ang video na to. Di ko alam kung mapapanood nyo to hanggang dito sa dulo. Ayun, kung gusto nyo pa ba ng kwento? Ayun, ang haba na kasi. Sige, next time na lang. Ayun, next time na lang, guys. So, ayun yung aking experience for my first day here sa Saudi Arabia. Sana mag-share din kayo ng mga experience nyo. Comment nyo sa baba. Sobrang sayang basahin yan, sigurado. So, salamat. At kung kayo ay bago pa lang dito na nanonood sa akin channel, huwag nyo kalimutan, please, na mag-subscribe at mag-like kung nagustuhan nyo naman ang aking video. Thank you so much, everyone, and see you on my next one. Bye-bye!